wire, nakakonect ang chip na ito sa robotic arms. Bawat wire ay merong computer chip na pumipick up sa brainwave signals. Tuwing gumagalaw Sip-sip si lang. Mark, may unique brainwave pattern Sip-sip na lang, ginagawa be. ang nakikita. Na-recognize ito ng computer. Kaya kung gusto ni Marty na buksan ang pinto, iisipin lang niya sarap. ito. At ang computer ang nag-uutos sa kanyang robotic arm para magbukas ng pinto. May malaking potential ang technology na ito na makatulong sa taong may kapansanan. Uy, huwag mo Matagal subo ng lahat. panlimpado ay Ay! maaaring Ay! makalaban Ginawa yung ulit takay. kung papalitan ng computer chips at wires ang kanilang spinal Nap? column at mga ugat. Samantala, 500 miles away, may ibang klaseng mind-reading technology naman si Justin Williams. Kung tawagin niya ay The Cap. Tulad ng version na dinidevelop para kay Marty, ang technology na ito ay meron ding computer